Good evening po sa inyong lahat, mga followers namin dyan. Ito po yung si Nanay, first alignment po. Dislocate hips. Nay, di ba? First session. Paano ka maglakad dati, Nay? Ayun po, ito, ganito siya maglakad dati. Paano maglakad dati, Chad? Una. Yan. Ganyan. Maganda pa ni Kuron mo yun eh. Patingin ni Kuron mo. Maganda pa ni Ano ba? Eh, lumapit ka sa akin. Ganyan? Hindi pala ganun. Yan. Okay. Ayun po. Balik din. Taga saan kayo, Nay? Bulacan. Bustos, Bulacan. Giginto. Giginto, Bulacan. Ang balik mo, Nay, ay December 27, 28. Pipili kayo doon, Nay, ha? Ano anong pakiramdam mo ngayon, Nay? Ay, kumaan. Gumana siya, Nay. Ano yan? Lugaw. Lugaw. Siya si Lugaw, di ba? Lugaw? Ay, ito si Lugaw. Ito, walang laman. Opo. Sino? Yung isa, masikip. Sa matigas. Sige, Nay. Paalam ka na, Nay. Maaba na to, Nay. Babay po. Babay po. May bago kaming ano dito. Pasyente. Pasyente. Hirap gamutin yan. Sige, Nay. Paalam ka na, Nay. Bye-bye po. Bago namin pasyente, wala po kami gamit dito, kundi damo. Tama mo ikaw. Damong pakain sa kambing. Yan, Nay. Paalam ka na, Nay. Hi, bye-bye.